Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Laging OT hanggang hating gabi si Jo Marie. Niniwala ba ako? Feel good morning po, call and tits, lalo na sa mga nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. tago nyo na lang po ako sa pangalang Jella ng Pasig City. Married na po ako for 7 years with 2 kids. Ang asawa ko po ay si Jo Marie. Isa po siyang IT expert. At tanggap ko siya sa kanyang pagiging napaka-introvert. Alam niyo po ba yun, Mang Kanor? Para lang sa kaalaman ng lahat. I-search mo dyan. Sa una lang magaling, intro lang. Pang intro lang. Mahihain po sa tao, hindi siya social person. At mahilig lang, homebody lang, ganyan. Wala po siyang halos kaibigan. Pero napansin ko na lately, parang nag-iba yung routine niya. Ayan na. Ayan na. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mama, wala pa ba si Papa? Nantok na po kami ni Jinjin, Mama. May school pa kami bukas, Mama. Mama, antok na po kami ni Kuya Junjun. May pasok po kami ni Kuya Junjun. Inulit mo rin sinabi ko eh. Tama naman eh, Mama. Matulog na po tayo. Yan si Papa. Late naman na yan na uuwi. O pasok na lang kayo doon sa kwarto. Ako na lang mag-iintay sa Papa nyo. Ako nang bahala. Sabihin ko na lang na antok na kayo. Maintindihan kayo nun. Sige po, Mama. Ilang araw na ba yan na uuwi si Papa? Hindi naman araw-araw. Pero gano'n talaga Papa nyo. Alam naman yun, di ba? Mas malaki yung bayarin natin ngayon sa kuryente. Oo nga po. Sige, tulog na tayo Kuya Junjun. Okay. Mama, bye-bye po. Kiss na. Hindi ko lang masabi sa mga bata, pero 6 na araw na straight nag-OT si Jo Marie. Tapos wala pa ngayon. Hindi ko lang kung tatawagan ko ba siya, nakakapag-alala din naman. Oh! Mahal, ayan ka na! Kakatulog lang ng mga bata. Ano, gisingin ko ba? Sabihin ko, dito ka na? Huwag na. Oh, Basta. pagod? Pagod ka? Sobrang traffic. Parang Ano gusto ko nang bumili ng motor? over naman yung traffic, 12:00. Traffic nga eh. May mga inaayos sa kalsada. Dahil sa, di ba, sira dahil sa... Pero Aha. kahit traffic, di ba minsan sagad na yung
2 oras natin. Sobra naman yata, 12:00. Ewan ko ba anong nangyari dyan sa lugar na dinadaanan ko. Parang gusto ko nang bumili tuloy ng motor. Hirap mag-commute eh. Ulitin mo nga. Parang gusto ko nang bumili ng motor. Ba't parang may biglaan naman yata yan? Usapan natin, hindi pa natin kaya magkaroon ng sasakyan. Kahit motor, ipon muna tayo, di ba? Hindi nga. Kahit motor lang. Kasi nga nakakapagod talaga mag-commute eh. Oo, alam ko Ang naman, haba ng Papa. pila. Naintindihan ko, Papa, yung pagod mo. Salamat sa effort mo para sa pamilyang to. Pero hindi pa natin kaya yun. Pwede naman yan, down na lang, tas hulug-hulugan eh. Mababawasan yung budget natin. Lalo ka mag-OT niyan kapag lumaki yung bayarin natin. Papa, kulang ka na ng oras sa mga bata. Oo nga eh. Alam ko na, ganito na lang. Pagkatapos mong kumain, mamasahin kita. Dali. Hindi na ako kakain. Ulitin mo, busog na. sinabi mo? Hindi na ako kakain. Medyo lumalaki na rin ako eh. Gusto kong pumayat. Wait lang. Mahal. Jo Marie, Bakit? sa talambuhay nating magkasama, hindi mo pa ginawa yan na hindi ka kumain pagka uwi. Ano? Ito nga. Matutulog Biglang na oh. naktat ka ba? 12 na. Kakain pa ako. Matutulog. Oo. Ano naman, pagod ka eh. Ganun talaga ako magsilbi sa'yo. Bukas At na saka lang. ba't ka Initin mo na nagpapapayat? bukas yan. Kailan naging bukabular mo yung pagpapapayat? Wala sa bukabular mo Healthy yan. lang, healthy lang. Ayoko namang, kasi alam mo Kumain naman sasabayan trabaho kita. ko. Higop eh. Kaupo. Pinag-effort ako magluto. Tikman mo lang. Bukas na lang yung umaga. Kainin ko yan. Or baunin ko na lang yan sa trabaho. Sure ka? Oo, naantok na kasi ako. Sige na. Oh, good night. Tulog na ako. Kakapagod Hindi mo talaga. na ako antayin. Diretso ka na talaga agad sa kwarto. Oo. Katapos kong intayin, wala man lang lambing. Sige, baka pagod lang talaga siya. At dahil nga po, naniniwala ako sa girl's instinct. Kinuha ko po ang kanyang cellphone. Kaso, hindi ko mabuksan kasi yung password di ko alam. Kaya, ginamit ko po yung daliri niya habang tulog siya para ma-open ko ang cellphone niya. Right? Dapat huwag kang magising ha. Ako na nga. Teka, parang nagigising. Ayan, na-open. Sorry na, mahal ko kung binubuksan ko yung cellphone mo. Ibabrowse ko lang to. Ang dami na mga apps. Di ko alam yung mga... Tinder? Bumble? Scout? Ano tong mga... IT yung asawa ko, pero... Bakit siya may Bumble tsaka may mga dating app siya? Balik ko na yung cellphone. Ano gagawin ko? Malakas yung kutob ko. Grabe naman sa para lang masabing tulog talaga. At naitanong ko nga po paulit-ulit sa sarili ko, call and tits. At sa tingin nyo din po ba, bakit siya merong Bumble, Tinder, at kung ano-ano pang dating apps? Ginagaslight ko yung sarili ko na baka kailangan niya to sa trabaho nyo. Bilang asawa ko po siya at nagtitiwala ako at feeling ko, naniniwala ako at nagtitiwala na hindi magagawa ng asawa ko yun dahil napaka-introvert nga po noon, ayaw sa tao. Hanggang di ko muna po siya kinausap dahil ayoko siyang ma-offend at masaktan ko ang kanyang damdamin. Pero, pinaramdam ko sa kanya na may something. Kaya kinonsulta ko po ang aking mga Mars. Di naman siguro, Mars.
Mars, grabe ka na. Sobra na. Ano magagawin mo doon sa Tinder? Ang sa layo Scout, lang sa narating mo. Bumble? Ang layo lang narating mo? Anong naikama niya? Sobrang Wala pa layo. naman ako sinabi. Sinabi mo kanina, huwag mo naman, Oo nga. igalang mo naman yung asawa ko. Nagtatanong namin. lang naman ako sa'yo. Mars, kasi alam Ano, mo, tingin nyo ba? Sige, magbigay kayo ng dalawang dahilan. Bakit nasa Tinder, Bumble ang isang tao? Mars, maghahanap yan ng kabembangan. Inabebembang niya naman ako Asawa naman ako. Ako yung... Mars, iba pa rin yung ibang putahe na naman daw. Nagsawa na siya sa... Sa Minsan kare-kare. nagro-role-playing naman kami para ibang putahe. Mars, iba pa rin yung may nakita siya na may nakilala siya dyan sa mga Mars, tsaka apps na introvert yan. yung asawa ko. Ayaw nga nang makipag-usap. Paano yung makikipag-chat? Minsan nga lang Mars, kami... oo, ayaw niya makipag-usap pero pwede mag-chat. Di ba? Kahit introvert ka, pwede ka naman mag-type. Mars, Hindi naman pero... sila magkita Baka lang sila. ka-chat lang. Hindi naman nagkita. Ay, naku, Mars. Kung ayaw mo maniwala sa amin, ba't Hindi nagkonsulta naman, ka hinihingi. pa? Kumbaga, ano ko lang, ina-argument ko lang yung giving the benefit of the letter D. Dadob? Mars, bahala ka. Oo nga, Mars, meron yan. Nako, yung ex ko, eto na, pag-uusapan na natin yung ex ko. Ganyan din? Si Rogelio. Sus, ganyan din. Meron din siyang apps na mga Telegram. Anong ginagawa? Telegram. Anong ginagawa niya doon? Chat-chat. Yung ex ko si Marvin, Michael. Oh, tas anong- Yung Jet Lowell na yun. May sound system yan. Tapos, habang nasa sound system, doon siya sa Tinder. Ganon. Anong ginagawa? Si Rodel. Nagkikita ba sila? Nagbebembangan ba sila? Malamang, pero hindi ko na nasundan. Pero nabasa ko na yung mga chat Di nila. naman magagawa sa ako yun kasi syempre baka makakuha ng mga sakit-sakit yun doon tapos dalahin, bigay niya sa akin, mahawahan niya ako. Yun na nga, Mars. At saka lagi kaming merong prayer bago matulog ni Mars, mag-pray yan para hindi siya mahuli. Ganon yun. Mars, kinakabahan ako. Salamat sa payo ha. Pero ano ba tingin niyo ba? Kumprontahin ko na, kausapin ko o... Kausapin mo na kung ano ba talagang katotohanan dyan. Eh baka kasi totoo, hindi ko kayang marinig yun. Wag na lang kaya. Bahala ka! Kakainis! Alam niyo guys, yung papayuhan mo yung tao. Oo nga, tapos pag pinayuhan mo, ayaw mo namang sundin. Matigas pa rin ang ulo. O sige, kakausapin ko na lang. Eh paano pag totoo yun, hindi ko kakayanin. Mars, asawa mo yan. Problema mo na yan, di ba? Kaibigan ko kayo, tapos problema mo yan. Sige na Mars, kausapin mo na yung Sige, asawa Mars, mo. sige. Opo, hindi ko talaga alam kung paano kakausapin si Jo Marie kasi baka ma-offend po siya, magalit sa akin. At isipin niya na napapraning ako. At ayoko, kung totoo man, parang ang hirap po marinig galing sa kanya kasi nga parang hindi po magagawa ni Jo Marie yun. Pero kailangan kong gawin para matahimik na ang aking kaisipan at makatulog na ako sa gabi at para sa pamilyang to. Sabi ko naman sa'yo, bumili na lang tayo ng motor para makalusot-lusot na agad ako eh. Asan ka ba ngayon? Dito pa sa trabaho. Ay, palabas na. Grabe. Palabas ka na eh. Oo. Alas 5, anong oras ka makakauwi? Maya-maya pa yun malamang. Masyadong daming taas sa pila. Traffic. Pila saan? Saan ba banda traffic? Pagsakay ko ng jeep, tapos isang jeep pa. Alam mo naman, malayo din yung bahay Eh di ba natin. inayos na yung kalsada dyan sa yung sinasabi mo lagi na traffic? Naayos na yun Ano ba? Ba't parang nagdududa ka? Pwede ba? Pagod na nga ako eh. Mag-usap na lang tayo pag-uwi ko. Bahala ka dyan. Grabing OT yan Di ko naman naramdam sa sweldo mo nitong nakaraang cut-off. Alas 11 na.
Grabe ng OT yan, Jo Marie. Hindi na tamang OT to, ha? Ang ingay-ingay mo. Nakakahiya ka naman sa mga kapitbahay natin. Ikaw hindi ka nahihiya sa akin? Ha? Pagdadating mo dito, ang init ng ulo mo. Ha? Ba, hindi ba ako pagod? Pagod ako sa bahay. Mag-alaga ng mga bata. Lahat dito tapos lagi kang OT. Hindi ko naman naramdam sa sweldo mo eh. Ha? At saka anong traffic? Anong traffic? Yun na lang lagi dahilan. Ito, ipaliwanag mo to. Bakit ka may Bumble, Tinder, at kung ano-ano pa sa cellphone? Ayan ba? Inutos lang yan ni boss. Check ko lang kung gumagana daw sa phone niya. Syempre, kailangan Bakit siya ba yung check sa ano? Sige nga, hindi ko makonik eh. Hindi ko makinig yung pag-explain mo, umumuntawa ng Jo Marie, hindi ako nakikipagbiruan ngayon. Ayusin na. Ito. Bakit kami Bumble? Bakit kami Tinder? May babae ka? Ang babae? Ang iya ka, niloloko mo, Jo Marie. Niloloko Anong mo. babae? Maya ka nga sa mga anak mo. May asawa kang tao. Naghahanap ka pa ng babae sa dating apps. Ano? Ha? Ano? Kinita mo na? Ano? Oh, bakit kami ganyan? Ba't di ka makasagot? Ha? Nagsasalita ka pa eh. Inutusan ako ng boss ko. Gusto niya daw mag-install. Alam mo naman, boss ko byudo. O sabi ko, sige boss. Pero siyempre gusto niya munang itry ko daw kung epektibo ba daw. Hindi ba ako susunod sa boss ko? Ako yung IT sa amin. Jo Marie, umamin ka na utang na loob! Hindi na gumagana sa akin yung palusot mo na yan! Wala nga, yung boss ko nga yung may kasalanan eh. Jo Marie, Siya na yung nagpapalalo. may babae ka! Jo Marie, walang pag di ka umamin na. Bakit mo nabuksan tong phone ko? Ha? Kinabit kay daliri mo? Ano paki mo, ha? Asawa naman kita, wala ba akong karapatan, ha? Sige na. Yan, nabuksan mo na. May nakita ka ba? Nakita mo lang naman. Apps lang. May ka-chat ba ako dun? Alis kami dito. Pag di ka umamin, alis na kami. Wala nga ako dapat aminin kasi wala naman talaga. Bakit ka nag-gym? Bakit ka biglang nagpapapayat? Biglang gusto mo ng motor? Hindi ako nag-gym, nagda-diet lang ako kasi Bakit ka nagda-diet? mataas yung sugar ko, mataas cholesterol ko. Oh, Marie, parang awa mo na. At pagod na ako sa kakakommute kaya gusto ko ng motor kahit papano makauwi agad. Huling tanong, Jo Marie. May Wala mga nga. babae ka, may mga babae ka. Wala nga. Maniwala ka naman Ano hinahanap mo doon? Di nga ako marunong manligaw, di ba? Ikaw ngayon nanligaw sa akin, kaya tayo nagkatuluyan Ano nga hinahanap mo sa dating apps? Sinubukan ko lang, gusto ko may kausap. Kasi wala akong kaibigan, nadidepress ako sa trabaho. Walang kausap. Ano tawag mo sa akin? Pwede naman tayong mag-chat. Ganyan makausapin ko, puro ganyan, puro galit. Hindi tayo magkakausap, hindi tayo magkakaintindihan. Jo Marie, Pero wala akong ibang babae, promise. Burahin mo na yan, Hindi ko lang nabura yan, sobrang busy ko sa Ikaw ang trabaho. magbura sa harap ko. Ikaw ang magbura sa Ayan, harap ko. ayan, bura na. Pagod na nga ako Mas pagod ako, Jo Marie. Napapagod din ako. Pasensya na, kailangan ko lang din nakausap minsan, pero Ayusin mo, Jo Marie. Hindi ako nakikipagbiruan dito. sorry na. Binura ko na, wala akong iba, okay? Maya ka sa mga anak mo. Hindi, kiss na nga.